Wala man silang pinapo na ano. Puro man. Tara. Wala guys, wala. Tara. Welcome po sa the dumpster dive natin guys. Nagbabalik po tayo. And ngayon punta tayo sa dumpster kung saan palagi siyang close. Oh, I dropped this camera guys. Now I realize it's cracked. The camera's cracked? Yeah, oh my god, this is where the lens is cracked. Look, the lens area where the anyway, so it's cracked. Hopefully it's not. Oh my goodness. Anyway guys, so hopefully they're open kasi usually close sila. Close yung basurahan na yan. Yun, ito yung basurahan na palagi kaming nakakuha ng mga gamit, ganon. So hopefully open kasi andito na tayo. Pero kapag close naman, meron naman dito din mga marami ding mga basurahan na puntahan natin. But anyway, so yun, crack pala ito. I dropped this in the CVS and where although we got the chocolates. Okay, the tray is open guys. Ano, let's see kung anong laman. Let's see kung may laman. It's nothing. Kaya open, wala pala. Let me try. Oh my god. There is something here. Look. Meron silang ano guys, oh. What is this? Meron laman, oh. Teka mo. How can I take that? Hold on. Meron silang tinapon. Oops. Kunin natin. Let's try if we can grab this. Okay. I want to see what is this. It is cinnamon toast expiration date. Let's see. Where is the August? August pa yung expiration guys. Kunin natin. Ngayon hindi natin makuha kasi mahirap nga. I don't know. I can donate this guys. Okay. Ang hirap nito guys kasi nasa ilalim. Come here. Pinapunta ko na si Tao dito. Ipalagay ko sa sasakyan. That's August expiration. Take it, we can donate that August. Let's see what's in here. There is something in here. I cannot take it. Nasa ilalim lahat guys. Oh god, I cannot take it. This is hard. Kasi look, oh. Okay, there's a lot in their hand. I cannot even hold on. Can you hold this first? Hold this. Hold that. Okay, put it down. Put it thing. I'm gonna put it back after here.
Aray. I can't take it. Look at the expiration first. Huh? Okay, can you help? Hold on, hold on. Okay, take it. Move over. Okay, here. Okay. Cereal, it's awesome. To take it out, we can, we can donate that. People can eat it. Daming cereal, guys. Meron pa sa ilalim, oh. Okay. There's a lot. Lah. Put it in the box. There's more in there, you know that? Dami pa, guys. There's another cornflakes. Yeah, I don't think any. Look at that box. It's all slimed up. We're not taking those things. Ang dami pa, guys. Guys, bilisan natin, guys. Hala. Hala, what is this? Ang dami. Bilisan natin kasi may security dito, guys. Let's look over here. Baka may tinapon silang bago ba? It's sobrang windy. May. May tao, guys. Ang taong to, tignan natin, eh. Ang mga ibang chocolate pa doon. Oops. Sim lang siya. Sim lang. Walang laman. Okay, let's go. Hi guys! Good morning guys. So ito yung nakuha natin kagabi, guys. Look, ang dami, guys. Oh, puro galing basura. And then meron pa ditong box. And then meron ako ditong sanitizer. Guys, marami po ito. And then hindi namin ito makakain lahat kasi paborito ito ni Tami. Sabi niya paborito daw niya itong cereal na ito. Ito yung Frosted Mini. Paborito ni Tami mga ganito. Din cinnamon pa, 'di ba? Paborito niya. So ngayon, sa dami nito, malayo pa sa expiration po ito, guys. Marami Kellogg yung ano niya brand, Kellogg's. But anyway, malayo pa sa expiration. So ngayon, yung kapatid ni Tami, meron siyang alam kung saan magdodonate kasi nagdodonate din siya ng mga pagkain. So ngayon, doon natin sila i-donate. So ipakita ko sa inyo, guys, bago natin siya i-sanitize, ipakita ko po sa inyo kung ano yung nakuha natin na ang dadadami, okay? So ngayon, guys, hindi namin nakuha yung iba. Alam nyo bakit? Dahil nga sa daming
sa daming styro doon, hindi mo talaga makukuha. So ngayon, ito siya guys, look. Marami, di ba? Ito mga ganyan, ganyan. And then ito guys, look. Oh my God, tignan nyo naman ito guys. Oh my God, ito yung mga paborito ni Bianan. And then guys, na ano ito oh, yun oh, honey made ano, yung sa ano, kung mag-ano ka ng mango float. Ito siya. O, diba? Malayo pa sa expiration ito, guys. Itong lahat. Adoy, ginoo ko. Look, hindi pa ito expire, guys. So, malayo pa sa expiration ito po. Tinapon, guys. Dahil nga ito, oh. Ito, oh, nanga-open na siya. Pero, guys, yung nasa loob is individual pack yung nasa loob. So, ngayon, yung, I think, hindi lahat open. Kasi ito lang yung nakita kong open. So, yun, ito siya. Yan, oh. Close sila, oh. Ano lang talaga na, oh. Tignan nyo yan, oh. Tira lang talaga. So, kaya tinapon ng mga gigahertz. So, yun, guys. Sus, ginoo ko. I-donate namin ito ni Tami. Dalhin sa New Rochelle. And yun, dalhin namin doon kasi nandun yung alam namin. Iwan ko dito sa amin. Wala akong nalalaman na ano. Pero, ang dami, guys. Look, oh. And then, guys, tignan nyo naman ito, guys. Isang box, guys. Nilagay ni Tami sa box yung nakuha ko kagabi. Isanitize natin ito bago ipamigay. Ay, iba pala. Hindi pala itong ano. Iyon lang pala yung nakuha ko. Ito yung palang nahalbot ko na isang box talaga. Tika muna guys ha. So yun, tingnan nyo naman yan. Isang box. At saka isang box din ito siya. So guys, ito siya guys. Buong box po ito ng, ay nako, cereal. Let me see. Ay, ito is, iba siya guys, cornflake. Ito yung ano, dalawa yung klase. Ito yung cinnamon roll at saka ito yung cornflakes na Kellogg's. 1 box, 1 free book. 1 free book. So, may book sa loob. Oh my goodness. Look, dahil sa mga nasira na yung box, kaya mga tinapon siya guys. Tinapon yung box, inopen, and then pangit na yung packaging ng box. Tignan nyo naman, oh, na-open. Ano na, hindi na-open, na ano na dito, na nagupi, kung sa Bisaya. Tapos, ang lalayo pa na expiration, ginoo ko. Ang lalayo pa. Look, tignan nyo to. Oh, sus, ginoo po. Ang dami, guys. Ang dami pang sanitize, then, tawag nila. Donate. Sus, ang dami. Ang daming cereal. Ito yung cereal. Ito yung inano ko kagabi. O, diba, guys? Sa Pilipinas, marami nang mag-enjoy sa ganito. And din dito, pangtapon lang talaga, ipangtapon. Look, isang ano, tinapon dahil ayaw na nila kasi ang packaging pangit. Nakakaluka talagang buhay na ito. Punong-puno ng cereal po. And then guys, ito din, nakuha natin ito doon sa ibang dumpster. So ngayon, i-donate din ito guys kasi hindi naman kami kumakain ni Tami ng ganito. Look. Chocolate caramel guys. Paano namin ito kainin? Ang dadami. Ang lalayo pa ng expiration. Look, tinapon, chocolate, caramel, bla bla bling bla bla, flavor snack bar. Bars, guys. I-donate natin ito, guys. Kasi, guys, dalhin natin ito. I think, this week, magpunta kami ni Tami na naman sa New Rochelle. Dalhin natin ito lahat. Magtira lang kami para kay Mister. So, ito na siya, guys. Dalawang klase pala po ito, guys. Ito yung chocolate peanut butter pie. Look, chocolate peanut butter pie, and ito naman is chocolate caramel. Ito sa Pilipinas, mag-enjoy na yung mga bata nito guys, chocolate peanut butter pie. Mag-enjoy na yun ito sila. So kaya, anyway, so hindi ko ito ipadala sa Pilipinas, okay? I-donate ko na lang ito sila dito kasi marami pa akong ipadala sa Pilipinas guys, as in dami. Nagdapunog na dito, ang dami na talaga na sa attic. Plus, meron pa tayong mga chocolate from Valentine's Day. Kailangan ko pa yung ipadala din. And then, ito din, look, tignan nyo naman yan guys. Saan ka maghanap nito guys? Sana makikita po ito sa Pilipinas na mga ganito, no? Yung mga basurahan, mapupulot mo lang siya ng ganun. O, diba? Look, oh. Ang dadami. Look, cereal, sus ginoo ko. Yung mga tao dito guys, yung iba guys, yung mga, yung mga ano ni Tami, sa ngalan, yung ibang tao, hindi kakain ng galing sa basurahan. That's the reality over here. Pag ngalan, ng galing sa basurahan, hindi nila kakainin dahil galing sa basurahan. Okay? Pero, nasa box naman siya. Okay, lahat naman ito nasa box, ito nasa cellophane. Hindi naman ibig sabihin na marumi. Dahil ngalan nga, dahil sa basurahan, hindi kakain. Alam nyo, idudonate ko to
malinis naman ito guys, hindi naman kami mag-donate na madumi. And then isanitize ko pa to, di ba? So, marami pang makakain yung mga nagugutom dyan. Kasi may mga tao din dito guys nagugutom, naghanap ng yung extra na mga pagkain, lalo na ito mga pangbata, oh. Oh, mag-enjoy yung mga ano nito, oh. Oh, oh. Ito, oh. So, yun siya guys. Isanitize ko lang ito guys. And then, please keep on watching. I-timelapse ko pa lang ito guys. Pero magpasalamat na ako guys kasi timelapse natin ito ngayon. And then yun, salamat po sa inyong panunood sa mga dumpster dive ko. Kami ni Mister. Salamat po. Sinasumasama na talaga siya sa akin. Kasi takot siyang umalis akong mag-isa ng sobrang late ng gabi. So, kaya palagi siyang nakasama sa akin. But anyway, so timelapse po tayo guys. Ililinis ko ito. Meron tayo ditong sanitizer. Anyway guys, see ya! I'm holding on, if almost gone. Someday